Nandito na po at naiwalin na natin yung dalawang inakay na magiging papremyo natin doon sa ating gagawin na game. So sa mga gusto po magkaroon ng chance na mapanalunan itong dalawang ibon na to, may dalawang green na singsing, yung ring po ng hobby ni Daddy. Isa po yung green opaline hen at saka yung possible split opaline na kapatid niya. So sa mga gusto po magkaroon ng chance na mapanalunan ang dalawang ibon na to, balikan nyo po yung video ng sudden death. Yung link po niya nasa description box ng video natin. At panoorin nyo po yun para magkaroon po kayo ng chance na mapanalunan ang dalawang ibon na to. Sa inyong lahat at welcome back sa Hobby ni Daddy. Kung bago ka pa lang nag-review sa ating video, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang ating channel ay patungkol sa pag-aalaga, pag-breed, pag-tame, pag-hunted, at pag-street life ng mga ibon. Sa ngayon, meron tayong 6 na species ng ibon sa ating ibonan, 3 species ng African lovebird, 1 species ng budgie, kakatail, at green cheek kunur. Yun yung mga inialagaan natin ngayon. At kung subscriber ka na ng ating channel, huwag mong kalimutang iset sa all ang iyong notification bell para sa tuwing mag-upload tayo ng mga bagong video ay mabilis kang manonotify at wala kang makakaligtaan na topic na pinipresent natin sa inyo sa ating mga vlog. So kung napanood niyo po yung nakaraang video natin kung saan nagbilang tayo ng mga itlog at mga inakay, ngayon naman po ituturo ko sa inyo yung mga technique para mabilis tayo makapagparami ng mga ibon. O ano-ano ba yung mga technique na yan? Meron na tayong isang video na about foster parenting, or yan naman po yung talagang pampabilis ng magpaparami ng ibon. So kung hindi niyo pa po napanood yung video na yon, ilalagay ko po yung description box ilalagay ko po yung link sa description box ng channel ng video na to para pwede niyo pong balikan kung gusto niyo pong panoorin. Sa video po na yon, makikita niyo yung paraan ng pagpo-foster parent. So ngayon naman po, papakita natin sa inyo kung paano natin ginagawa yon. At kung ano pa yung ibang paraan para mabilis natin maparami yung ating mga alaga. Okay, ito yung isang pugad na galing doon sa colony natin. Binaba natin siya para kunin yung inakay na nasa loob niya. Doon siya galing sa taas na yon. Nung previous video natin, nung sinilip natin siya, may binilang tayo na isang inakay dito sa pugad na to. Pero ngayon na sinilip ko ulit siya, chinek ko kanina bago ko i-video to, 2 pala yung inakay niya sa loob kasi masyadong malalim yung pugad. O ano gagawin natin dito sa inakay na to? Kukunin natin siya at ililipat natin sa ibang pugad. Ito yung pamamaraan ng chick fostering. I-apply natin ngayon yung tinuro natin noon sa previous video natin about foster parenting. Yan, 2 yung inakay niya. Kasi yung hen ito ay pinahinga na natin at binigay natin, pinagpalit natin sa isang kaibigan na nakipag-swap. Binigay natin yung hen doon at ito ililipat na lang natin ng box. Okay. O ngayon maghahanap tayo ng ng pugad na na merong inakay na halos kasing laki nito.
O, bago natin siya ilipat ng pugad, kailangan anuhin natin siya. Anuhin natin siya sa patuka. Ito yung patuka na pinagpalitan ko. Yung mga tirang patuka, nilalagay ko dito. Ayan. Yung kamay ko, ilulubog ko sa patuka. At ganun din yung inakay. Para yung scent nila mag-amoy patuka ng ibon. Kasi yung oil, yung kamay natin, meron tayong oil sa kamay. Na kapag naamoy ng ibang ibon, merong mga ibon na hindi naman lahat, pero may mga pair ng ibon, lalo na yung mga hen na maselan. Kapag naamoy nila yung scent ng tao, ibig sabihin ay pinakialaman natin yung inakay nila. O minsan, pinapatay nila yung inakay or iniiwan na nila. Ganun po yung nangyayari. Kaya ito yung prevention natin para hindi gawin ng pair ng ibon natin yon sa mga inakay. Kasi sayang po pagka napatay lang nila yung inakay natin. So dito, masyadong malaki na yung agwat ng edad. So check natin to. Okay, ito ang suitable na paglipatan kasi halos magkakasing laki sila. So hindi sila masyadong maiiwan sa paglaki. No, magkakasing suka sila halos. So pagka nagpakain yung inahin, yung competition sa pagitan nila ay pare-pareho. Kaya dito natin sila nilagay. Kung napapansin nyo, yung mga labas ng pugad natin medyo may dumi ng ibon. Kasi nga meron tayong colony setup sa loob ng aviary natin. So pinag-iisipan ko na alisin na rin yung yung colony setup natin para malinis natin yung ibunan, para pag inopen natin yung aviary para sa ating mga kahabi na gustong pumasyal at sumilip sa ating ibunan, medyo malinis naman at presentable yung ating ibunan. So ito, yung itlog naman yung ililipat natin. Tinik ko siya at fertile yung tatlong itlog ng ibon na ng pair ng ibon na to. So kukunin natin siya at ililipat. Ito naman yung egg fostering na sinasabi natin. Gahanap din tayo ng itlog na may kaparehas niya ng edad. Yung halos kasing edad nila. Pagka pagka madalas ka nang nagkakandling ng itlog, makikita natin yung edad niya dun sa pagka sinilaw niyo siya, makikita natin halos yung kung pagka kinumpare natin yan sa ibang itlog, sa ibang pair, makikita natin kung halos halos kasabay sila ng pag-itlog, yung appearance ng nila yung loob. Yan. Itong mga itlog na to nasa 2 weeks na to sa itsura nung nung laman sa loob. Kung maghahanap tayo ng halos kasing tulad nila, eto meron to Ayan. Yan, meron siyang 4 na itlog. Matitingnan natin kung halos kasing edad nila yung itlog na una nating kinuha. Ayan, halos kasing edad siya. Nasa almost na rin to. Mas una yung yung itlog na kinuha natin. Mas late lang to ng mga ilang araw. So, dito natin isasama yung itlog na yon, yung tatlong itlog. Yung tatlong itlog. Ano pangalan ng tatlong itlog sa sa movie? Yung artista ng tatlong itlog. Ito sila yung tatlong itlog natin. Ilipat natin. Same procedure din, kahit na itlog lang, nilulubog natin, pinagsesent natin ng patuka ng ibon para hindi nila maamoy yung oil ng kamay natin, para hindi sila babasagin, kasi may mga breeder nagbabasag ng egg. Yan, skip pang konti. Okay, so 7 yung itlog nila. Yan, tandaan nyo to at babalikan natin to mga ilang weeks. Titignan natin kung ano mangyayari dun sa mga itlog na yon.
Dito ko sila nilagay kasi iba yung mutation ng ibon na to. Although pare silang eye-ring nung pinagkuhanan natin, ay iba naman yung mutation nito. So pagka napisa yung itlog nila, madidistinguish natin doon kahit walang marker yung itlog, eh madidistinguish natin. Ito yung original na parent ng tatlong itlog na kinuha natin, no? Lutino albino, Sable Lutino sa albino. Nag-aanak to ng mga Sable Lutino. Medyo may edad na tong ibon natin na to. So, gusto natin paramihin yon kaya nilipat natin. So, next naman, ito namang ano na to. Itong pair na to, may mga itlog din. O, i-check natin kung ilan yung fertile sa itlog nila. Okay. Ayan, medyo may edad na rin tong ibon natin na to. Bronze Palo, saka Opaline. Rosicoli. Ayan. Yung itlog nila, originally 5. Ayan, yung kinatapatan ng flashlight, yung nasa kaliwa, upper right, upper left, yung parang may blood stain. Ano yan eh, pinoster ko yan na earlier. Galing yan sa isang sa isang na egg-bound na ibon. So, yung lumabas doon mula sa na egg-bound na ibon, nilagay natin dito para i-poster. Galing yun sa back-to-back na Opaline, eye-ring. Itong additional, yung another pair, tingnan natin. Ang pair na to ay split Opaline saka Lutino. Ito yung project natin na Lutino Opaline. Dito tayo kukuha kapag naglabas siya ng Opaline na hen. Yung gagamitin nating pyesa. Yan, tingnan natin. 3 yung itlog niya. At fertile din lahat. Yan, fertile lahat yung itlog niya, 3. So dahil dun sa naunang ditong pair na 2 lang yung fertile na itlog doon, ililipat natin tong 3 doon. Ayan. Kunin natin. Lalagay natin ulit doon sa may lalagyan ng patuka natin bago natin i-transfer. Ayan. Ginagawa ko, dinodouble check ko rin kung talagang fertile bago natin ilipat. Okay. Ayan. Lubog nang natin saglit sa patuka. Tapos, saka natin lilipat. Pang safety lang para sigurado tayo na hindi babasagin. Okay. Ito yung pinag-poster natin. Tandaan nyo rin yan. Nagbabalikan natin sila after few weeks. Siguro mga 1 week or mahigit. Babalikan natin sila. Okay, lagyan natin yung yung itlog. Sama na natin. Dahan-dahan lang ulit. Hindi mabasag. Tapos kukunin natin yung hindi fertile na itlog. May subscriber tayo na nag-comment na bakit hindi wood shavings yung ginagamit natin. Bakit ganito? Mas madali daw linisin ang wood shavings. Mas maganda po kasi itong nesting materials na to. At mas gusto ko rin po na naghahakot yung mga ibon. Kasi mas minamahal nila yung pugan nila. Kung gumagamit po kayo ng ibang nesting materials katulad ng wood shaving, pwede rin naman po yun. Para sa iba pang katanungan tungkol sa nesting materials, balikan nyo po yung video natin about nesting materials. Meron tayong video tungkol dyan at ilalagay ko rin yung link sa description box ng video na to. So, itong itlog na to, makikita nyo 3 siya, hindi fertile yung 2 at yung isa naman, patay yung embryo sa loob niya. Ito. Kung isa na to, yan. Yan. Kung nakikita nyo, yan, hindi yan. Hindi healthy yung loob niya. So, patay yung niyan. Yung embryo sa loob ng itlog. Clear yung 2. Okay? Maghanap pa tayo ng pwede nating ilipat. Bakit natin ginagawa yung ganito?
Kasi ang ibon, kapag nilipat mo na yung ano niyan, nilipat mo na yung itlog or yung inakay niya, after 2 weeks o mahigit pa, mangingitlog siya ulit. Magiging mabilis yung production nyo ng mga inakay sa ganong paraan. Imbis na yung regular clutch lang nila na 3 to 4 clutch sa isang taon, pwede kang mag-5 o 6. Depende dun sa bilis ng pagpo-poster mo ng itlog or inakay. Yan. Naghanap tayo ng pwedeng ilipat na inakay. Itong box na to, nung previous video natin, itlog pa lang to. Silipin natin ngayon. 3 na yung umpisa niya. 5 yung itlog nito eh. Sa previous video natin, itlog lang ang binilang natin dito. So ngayon may inakay na siya. 3 yung inakay, 2 pa yung itlog. Ayan. Okay. Hanap tayo ng pwede niyang lipatan. Ito. Sa previous video natin, ito yung parent niya. Nung nahatch na 3 inakay. Sa previous video natin, itong box na to, meron tong laman na 4 na itlog. Tingnan natin ngayon kung ano nang nangyari doon sa itlog na nasa loob ng box na to. Ayan. Ito yung pair niya, 2 green fisher. Yung isa ay possible split sa pail. Ayan. Ayan, pisa na rin. Yung 2 yung pisa. At nung kinendling ko to noon, 2 lang yung fertile niya eh. Yung 2 ay hindi. Okay? Ayan. Kukunin ko yung inakay doon sa taas. Yung nauna natin ng binuksan dito. Ayan, kasi magkasing laki lang sila halos. Doon sa previous video natin ng about foster parenting, ang binanggit natin to dapat at least 14 days yung paglilipat ng inakay sa ibang foster parent. Pero dito, mas maaga natin nilipat. Bakit natin mas maagang nilipat? Kasi 2 lang yung itlog yung inakay sa baba, yung sa paglilipatan natin. At pareho namang siyang ng edad. So yung enzyme na isusubo nito, parehas lang sila doon sa nasa taas. Ayan, parehas lang naman sila ng laki. Kinuha ko yung 2 itlog, tinira ko yung isa na fertile. Isa na lang kasi yung pareho. I-check natin para sigurado. Lagyan natin ulit dito sa timba na mayroong patuka para maano natin yung malagyan natin scent ng patuka bago natin ulit iwanan yung nilipat natin na nililipat natin na inakay at itlog. Ayan. Kasi hindi natin sure, kung hindi natin sure yung parent na paglilipatan natin, dapat lagi natin gagawin to para hindi nila papatayin, hindi nila papatayin or babasagin yung itlog na ililipat natin. Ayan, double check natin kung fertile. Fertile yung isa, kung 2 ay clear na o 3 ay clear na. So hindi na natin lalagay yung isa, yung 3, itong isa na lang ang babalik natin. Ayan. Okay, isang itlog lalagay natin doon at saka yung 3 inakay na galing sa taas. Ayan. Okay, medyo merong kasamang patuka pag nilagay natin. Linis-linisan lang natin kasi pwedeng langgamin or prevention para hindi langgamin yung nest box natin. Kung nagkakaroon ng seeds yung box natin, isprayan nyo lang po sa labas ng
insect, yung kamukha ng malatayon or wash out. Pwede nyong isprayan dyan sa labas ng pugad nila para hindi makapasok yung mga langgam. Kunin natin yung itlog. Yan. Okay. So yan, meron siyang 5 inakay saka isang itlog. So ito, babalikan natin after ilang araw or weeks kung anong mangyayari dito sa pinoster natin na mga inakay at itlog. Okay, yun po yung mga pamamaraan na ginagawa natin para mabilis na maparami yung ating mga alagang ibon. At yung pagsasagawa ng pagpaparami na ganito, kailangan po may purpose yung pagpaparami nyo at dapat meron kayong paglalagyan o pagdadalan ng mga ibon na inyong binibreed. Kasi kung hindi po, tatambak po yan sa inyong ibonan at magiging crowded po yung inyong mga cages na pinaglalagyan. So dapat handa po tayo, prepare tayo din sa mga paglalagyan po natin sa kanila. Para kung dumami man sila, hindi magkakaroon ng problem kung maparami natin sila ng sobra. Patuloy niyo po suportahan ang ating channel kung magitan po ng pag-like sa ating mga video. Pag-comment po kung meron po kayong mga katanungan, mga clarification, or meron kayong mga karanasan na gusto niyo rin pong i-share, pwede niyo pong i-comment dun po sa ating mga video para po makadagdag informasyon sa mga subscriber po natin. At kung po pwede po ay i-share nyo rin po ang ating mga video, yung mga link po ng video natin sa inyong mga Facebook account or social media account para po sa kaalaman din ng inyong mga kaibigan na naisip pumasok sa hobby ng pag-iibon. Okay, salamat po sa inyong suporta at panonood. God bless po sa inyong lahat.